Ang lambat naman kasi ano. Ang hirap ano, kapagod. Kung hindi ka na marunong kay wala din. Sa gitna ng dagat yan. Marunong maglangoy tay. Marunong ka? Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Delta. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Ayan mga kalingap. Adventure na naman po. Ayan po. May papaya. Ayan. Oh. Ay, ito yung radyo mo. Parang basa na. Nag-charge. Charge na. Ay mga kalingap, nag-charge mo. Ayan yung ano? Maliliit lang. Malit lang ito. Pag hindi ka naman marunong ito, pag ito na Magsasabit-sabit yan pag di ka marunong. Ade. hindi na kaya. Hmm. Ano siya? Di ano palitan. Baka magaban eh. Teman. Kung ito malaki ito. Ito naman ganun yung malaki yung maliit. Sa ganyan ilang isdang nahuli kada pandaw. Pag minsan, meron din. Pag minsan iba, wala naman. Ganito nahuli ito ng mga pagmarami isda, mga 10 kilo. 10 kilos. Isang pandawan lang yan. Oo. Dito, ano. Mas maganda yung kesa doon sa lambat ade. Ang lambat naman kasi ano. Ang hirap ano, kapagod. Sira. Kung hindi ka na marunong kay wala din. Sa gitna ng dagat yan. Marunong maglangoy tay. Marunong ka? Ito po yung ginagamit nila sa pangisda. Wala kayo nahuling pating dyan. Pero kung hindi na sa buhay, Ha? patay na siya. Kasi nalulunok yung kan eh. Yung binuit na hanggang dito sa kan. Pag meron yung buhay, kundi yung kan naman niya, pag alis ng binuit. Hindi. Tsagaan lang talaga igaganyan. Ilang taon na yung ano na yan? Say mo yan, say mo. Pero mas mahal yung dala namin ano? Ang lalaki. Sana yun, Oh, 4,000 plus. ito. Buti, okay lang din na, di ba nagulo? Muntik na. Masakit tayo din na mag-iwanan yan. Ay, mayroon. Ito isa-isa ito ginagano. Pahirapan ni J. Brad si ano? Tatay Eduardo. Hindi ko kasi alam. Now I know. Ngayon alam ko na hindi ko gagalawin. Tapos papainan na lang yan. Isa-isa dito papainan. Basta alas 3 ng madaling araw, alis na kayo. Ayun mga kalingap, si Tatay Eduardo. Hindi mo inaalis yung kwintas mo ano? Hindi. Binigay sa akin ito ligo ito. Hindi ka ginising para ibigay. Nagising ka na lang. May katabi ka ng rosaryo ano. Swerte yan sa imo. Si Papa George na nakasakay ngayon dyan sa Jetliner. Kaninong bahay to? Ha? Dito ka rin natutulog? At saan? May bahay ka rin dun? Nandun yung banig mo, tsakunan. Binigay ko sa'yo. Ikaw nagamit.
Ano yun? Sino yan? Na ibang boses? Si Kalampay Toast mahilig sa kape kasama si Tatay Eduardo. At kasama rin si Sagap upang bumili ng pating para alagaan sa bahay. Pwede yan? Ayos lang. Kaya pala nakita ko ganyan yung mga trend ano ng iba. Kaya sa mga sa Facebook, hindi yung totoong tao. Oo. Parang hindi pwede sa YouTube yan. Hindi. Na. Sa mga lang yan sa Facebook. Masarap panira mo. Anak mo? Ang laki pati. Piniritos talaga, piniritos. Sarap na sarap siya. Ano pangalan niya? Alfie. Ano kapatid mo ni? Pwede ka usapin yan? Kausapin ka po. Ay, hello. Hello! Di man yan namamatok, di man. Hello, kumusta? Kapatid mo ni. Hello, anong pangalan mo? Hi. Kumusta ka na? Iya. Ano to, babae, lalaki? Pinagupitan nyo? Ito mga kalingap, kapatid ni ate. May mga sira kapag baga dito nakatago. May hipon. Huli niyan, te. 70 lang kilo nito. Malaki pa. Mura, no? Hello, anong pangalan mo? Ha? Naiya siya, mga kalingap. Anong pangalan nito, te? Lichel? Michelle. Hello, Michelle. Kumusta? Hello. Anybody else? Yuhu! Matahimik lang siya, te. May kambal to, kambal? Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.